So kita nyo naman yung kagandahan guys. Look at that view. Doon na lang tayo. Pasok tayo, hanap lang tayo ng parkingan. Jai, shout out. Ayo seren. Baik gimana? Oh. Shout out jamu. Hello guys, it's me Ubaid Moro. Back here again with a new vlog. Today's video. Tonight's video mga boss, pupunta tayong pailaw sa Dagupan. Yes sir, heard it right. Dahil nung nakarang araw guys may nag-start na yung pailaw nila. So ngayong araw lang tayo, ngayong gabi lang tayo available para puntahan yung pailaw nila guys. And then may kasama pala tayo, si Ganel. So maingay ako, nakita ata ako ni ate. Chinat ko siya. And then luckily available siya ngayon. So kasama ko siya ngayon guys. And then may pa motor reveal siya. Kasi bumili siya ng bagong motor. Yes sir. And then makikita nyo sa video kung ano yung motor na yun. So ang dami na rin siya guys. Nag-set ako ng pag-meetingan namin. I mean meeting place. At dito sa may video kami magkikita guys. Kita to yung pailaw guys. Kita nyo naman yan. Pero antayin yung tropa natin. Syempre, dito muna tayo. Taga Kalasyaw kasi yun si Ganel. Pero break in ng motor niya kaya laylo lang siya guys. So antayin lang natin siya ng konti. Yeah, boy. Wow, sana all. Uy. Ay pre, basta okay lang pre. Gwapo. Sana all. Shout out idol. Atay, punta natin. Tinakalak. Okay lang yan. Pabayaan mo sila. Tara, punta natin. Aga. Kita nyo naman ang ating tropa si Ganel. Dito tayo sa gilid, pwede kaya? Oh, pwede ba? Bawal. So kita nyo naman yung kagandahan guys. Look at that view. Doon na lang tayo. So nasa likod yung tropa nating si Ganel. Hindi kasi pwedeng mag-stop doon kahit saglit lang. Kung pwede sana ma-videoan natin As in sasaglit lang din talaga tayo. And then yun, gawa natin na montage yung motor niya mamaya. Kasi alam nyo na guys, bagong bago. Tsaka humingi naman tayo ng permission sa kanya. And then sabi naman niya, okay lang pre. Kaya ayun, gawan nga talaga natin. Sandwich tayo guys.
Sandwich Gaming. Woo. So hazard tayo dito. Tingnan natin to, tingnan natin. Daming ano. Wow, look at that. Pasok tayo, hanap lang tayo ng parkingan. Pwede kaya pumarking dito? Doon kaya sa loob? Subukan natin. Subukan natin. Oo, kung hindi pwede, labas tayo. Subukan lang natin, tanungin natin. Wala namang masama. Excuse me po, pwede po pumarking, sir, ma'am? Thank you po. Ayan, mas safe kasi dito magparking. Pwede, pre. Pwede dito. Dạ, chào các em sẽ lên. Bên kia mà là. Chào tôi chào mừng mình. So ano, nakita nyo naman guys, may mga tropa tayong humingi ng ano, ng sticker. Kasi kanina may mga nakakita sa atin na cyclist. So humingi sila ng sticker, kaya siguro tinimbre nila dun sa ano, sa humingi nga kanina. Kaya ayun, taga Bunuan daw ata yung isa. So siguro magkakasama sila, taga Bunuan din yun. So shoutout sa inyo mga tol. Ingat kayo sa daan pauwi syempre, no? Dumalapit lang naman ang Bunuan, pero yun. So dito kami tatambike mga boss. Sa likod na tayo. So ayun, kita nyo naman. Ang ganda ng ano, place nila dito. Uy, putang ina, sana ulo. Ganda. Uy. Hindi mo pa talaga inalis yung ano, no? Plastic na visor. Turn it on.